ang ginayanan akong salon. Hi guys! Ito na yung ating reviews ng ating pangkulay ng buhok, ang Bremod. Ang kulay niya is light, yun, di ba kita? Light golden brown, blonde pala, blonde na Bremod. At yun, gagawa natin siya ng reviews guys, at papakita ko sa inyo yung kulay niya pagkatapos ng ating kulay. Tsaka kasama ito, ito. Yan. 160 na siya. Kasi yung buhok ko hindi man masyadong Abay lang kuskus. Terus bigyan kita.
Di ikaw man gyapon lisdan. Hindi naman. Ito nga nga No. baka pangaw-kaw. Malikot. Ito na yung itsura niya, guys. Naka ano na siya, binalot na siya ng plastic. Para medyo mag ano siya. Manonood kumbaga sa soon. Yun. Mamaya makikita niyo pagkatapos. Titingnan natin din yung anong kulay. And then, ano bang ano siya, di ba? Pinalitan ko kasi yung damit ko kaya para at least kung mamansyan man ito. Hintayin na lang natin siya pagkalipas ng isang oras ko siguro ibabad. Para at least diba ano siya, manood talaga siya. Yun, nagpakulay kasi ako guys kasi kaysa bunutin ko yung mga, di ba mayroon natin mga white hair. Siyempre, nagkakaedad na rin. So, kaysa bunutin ko, tsaka kita na rin, nagpakulay na lang ako. Para at least, di ba, hindi masyadong pansin, o hindi masyadong kita. Tsaka, yun. Dapat bago akong maghiga o matulog, patulogin ko yung bata, nakaligo na ako. Kasi baka dumikit sa tulugan. Tsaka mayroon kasi mga panaliligo ako magising-gising siya. Hindi tuloy akong tapos-tapos, diba? So, kailangan maligo muna bago kami maiga or bago siya matulog. May na lang ulit, guys. Hello, guys. Hapon na, guys. Ito na yung buhok ko, guys. Sa ating, hindi masyado siyang pansin pa yung, yung kulay niya. Pero, diba? Medyo brown siya. And yun. Brownish talaga siya. So maganda yung niya, maganda yung tawag nito, kulay niya. Okay naman so far yung kulay. Diba? Light golden blonde pala guys yung nun, yung kulay niya. And sa lagang 160 lang. Actually sa yun sa ninang ng anak ko na yun kinuha sa kumari ko. And siguro guys, dagdagan ko na lang siguro to the next day. Pero hindi pa parang sisimutin ko lang yun, sayang yun. Kaysa naman yung dito kasi banda, kulang pa siya ng kulay. Kasi hindi ko pinadiinan kasi sa sa may anit. Kasi diba, baka dagdagan naman ating parang dry, parang parang dandruff ba siya guys, parang basta ganun, parang flakes sa dahil sa pagkukulay ng buhok, ganun siya. Yun ang ating guys, yung review ng ating kulay ng Bremod. As usual guys, lagi ko siyang kasama kasi clingy talaga siya. And yun ang ating reviews ng ating kulay ng Bremod. At sana maglight pa siya kasi bago pa lang din kasi nabanlawan ko na siya guys, sinampot sa conditioner, then yun, pinatuyo ko lang siya sa hangin para makita ko yung niya, diba? And yun, okay naman, diba? Yes, nakakulay na rin siya, medyo natago, natakpan na yung mga white hair ko, diba? And hindi ko kasi makita sa likod. Hindi ko alam guys kung kita niyo sa likod. Makita niyo pero ako hindi ko kita. Pero yun. Yan. Yan ating guys, video na to para sa review ng ating Bremod na
hair color. Yun. And sana guys, magustuhan nyo itong video na to. And please like kung may na-share ako sa inyo at maganda yung ano, 'di ba? Kung naano nyo rin, kung nasubukan nyo rin ito, comment lang kayo guys sa baba ng video na to, and hindi ko na siguro ilalagay, no, kasi alam niyo naman siguro saan niyo nabibili, at wala kasi yung online shop yung kaibigan ko, so sa kanya ko lang din kinuha din. So hi Tin Christine Patricio, yun yung kaibigan ko, kumari ko yun. At salamat, and please like guys kung nagustuhan yung video na to, and please don't forget to subscribe to my channel as always, and i-click nyo po yung bell. So please guys, click nyo rin yung bell guys para man-notify ko rin kayo kung meron akong bagong upload na video. And yun, don't forget to subscribe. Bye bye.